sa amin. Ika'y tanglaw at siyang lakas sa pagbabago ng buhay. Halina ma na nakop pag-ibig mo sa mi idulot sa taong lu milimot awa mo'y ihulog. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. Sumayin ang Panginoon. At sumayin rin. Mga kapatid, natin ang ating mga kasalanan upang marapat tayong gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Berhing Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal at sa inyo mga kapatid na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan ang iyong salitang nananahan sa iyong kaibuturan ay dinala sa sinapupunan ng mahal na Birheng Kalinis Linisan noong tanggapin niya ang mabuting balitang hatid ng mga anghel at sa lukuban ng Espiritu Santo bilang iyong tahanan. Katulad ng mahal na birhen, matanggap nawa namin ang, pagpa, ang mapagpakumbaba na sundin ang loob mo sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpas sa walang hanggan. Amen. Magsiupo po ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaías. Noong mga araw na iyon, ipinasabi ng Panginoon kay Akas, Humingi ka sa akin ng palatandaan, maging sa kalaliman ng siyol o sa kaitaasan ng langit. Sumagot si Akas, Hindi po ako hihingi, hindi po ko susundin ang Panginoon. Sinabi ni Saiyas, Pakinggan mo sambahayanan ni David. Kulang pa ba ang gilitin ninyo ang Panginoon na pati ang aking Diyos ay inyong niyayamot? Kaya nga't ang Panginoon na rin ang magbibigay ng palatandaan. Maglilihi ang isang dalaga at mga anak ng lalaki at ito'y tatawaging Emmanuel. Ang Salita ng Diyos Salamat sa Diyos. Ang Panginoon darating, siya'y dakilang hari natin. Ang Panginoong darating, siya'y dakilang hari natin. Ang buong daigdig, lahat ng naroon, may-ari ang Diyos, ating Panginoon. Ang mundo'y natayo at yaong sandigay, ilalim ng lupa, tubig kalaliman ang Panginoong darating, siya ay dakilang hari natin. Sino ang marapat umawon sa burol? Sa burol ng poon, sino ngang aahon? Sinong papayagang pumasok sa templo? Sinong tutulutang pumasok ng tao? Siya na malinis ang isip at buhay, na hindi sumamba sa Diyos-Diyosan tapat sa pangako na binibitawan. Ang Panginoon ay darating, siya dakilang hari natin. Ang Panginoon Diyos, pagpapalain siya. Ililigtas siya pawawalang sala. Gayon ang sinuman lumalapit sa Diyos, silang lumalapit sa Diyos ni Jacob. Ang Panginoon ay darating, siya dakilang hari natin magsitayo na po ang lahat. Hallelujah. Halina susinidabit, binubuksan mo ang langit upang kami ay masagit. Sumayoring. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay, kay Pap San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Nang ikaanim na buwan na ng pagdadalang tao ni Elizabeth, ang Anghel Gabriel ay sinugo ng Diyos sa Nazareth, Galilea, sa isang dalaga na ang pangalay Maria. Siya ay nakatakdang ikasal kay Jose, isang lalaki buhat sa lipi ni Haring David. Paglapit ng anghel sa kinaroroona ng dalaga, binati niya ito, Matuwa ka, ikaw ay kalugod-lugod sa Diyos, wika niya. Suma sa iyo ang Panginoon. Nagulumihanan si Maria sa gayong pangungusap at inisip niyang mabuti kung ano ang kahulugan niyon. Kaya't sinabi sa kanya ng anghel, Huwag kang matakot, Maria, sapagkat kinalulugdan ka ng Diyos. Makinig ka, ikaw ay maglilihi at manganganak ng isang lalaki at siya'y tatawagin mong Jesus. Magiging dakila siya at tatawaging anak ng kataas-taasan. Ibibigay sa kanya ng Panginoong Diyos ang trono ng kanyang amang si David. Magahari siya sa angka ni Jacob magpakailanman at ang kanyang pagahari ay walang hanggan. Paano mangyayaring ito'y eh, gayoy ako'y dalaga? Tanong ni Maria. Sumagot ang anghel, Bababa sa iyo ang Espiritu Santo, at lililiman ka ng kapangyarihan ng kataas-taasan. Kaya't banal ang ipapanganak mo at tatawaging anak ng Diyos. Natatandaan mo ang iyong kamag-anak na si Elizabeth. Alam ng lahat na siya baog, ngunit naglihi siya sa kabila ng kanyang katandaan. At ngayon ika na buwan na ng kanyang pagdadalan tao sapagkat walang hindi mapangyayari ang Diyos. Sumagot si Maria, Ako'y alipin ng Panginoon, mangyari sa akin ang iyong sinabi, at nilisan siya ng anghel. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo, magsiopo po ang lahat. Naalala ko ho, nung elementary ho ako, at pag exam period o exam day, isang laging type ng exam doon sa test paper ay yung yes or no. Yes kung agree ka doon o tama yung statement, o no ang ilalagay mo kung hindi ka agree o may mali sa statement na nakalagay doon. It's either you say yes or you say no. Sa ating ibanghelyo, si Maria ay tinatawag ng Diyos sa isang misyon na maging ina ng kataas-taasan sa maglilihi at ang ipaglilihi niya ay ang magiging manunubos ng sangkatauhan. Magandang patignan natin na ang ating kasaysayan ng pagliligtas ay it's always a yes or a no. Nung si Eva ay inalukan ng inalukan ng ahas sa gitna ng hardin, she had a choice to say yes or no to the temptation. Kaso nga lang, siya said yes. Nag-yes siya doon sa temptasyon na kumain ng prutas. At dahil doon, kasalanan ang pumasok sa sanlibutan. Si Maria, yes din ang sinagot. Pero hindi yes sa kasalanan, kundi nag-yes siya sa plano ng Diyos ng pagliligtas. At dahil sa yes ni Maria, inakay niya na ang kaligtasan ay pumasok sa sanlibutan. Tayo din po bilang mga Kristiyano, we are also faced with yes or no questions every day. Kagawa ka ba ng mabuti, yes or no? Nag-text yung ex mo, re-replyan mo ba? May asawa ka, yes or no? At sana, ang paanyaya sa atin ni Maria, na bilang kalakbay natin sa araw na ito, na lagi, na, lagi tayong sumagot ng yes sa kabutihan ng Diyos. Sumagot tayo ng yes sa plano ng Diyos sa buhay natin. At sumagot ng no sa kasalanan na naglalayo sa atin sa Panginoon. Pero minsan, ang ating pagdanais na tumugon sa Panginoon, minsan hindi tayo consistent. Yung yes natin, minsan nababago. Minsan nagiging no. nag -yes tayo sa kasalanan. Pero minsan gusto din natin mag-yes kay Lord. Nakikipagtunggalian tayo. Pero tignan natin na hindi tayo nag-iisa sa ating paglalakbay o sa struggle na ito. Kasama natin si Maria na ating ina at kalakbay natin. Ilagay natin ang ating pag-oo sa Panginoon sa ilalim ng kanyang walang hanggang oo sa plan ng Diyos sa kanyang buhay. What are your yes under the yes of Mary? para sa gayoy, ang ating pag-oo sa Panginoon ay maging matibay at may paninindigan. Si Maria pinapakita sa atin ang halimbawa na ang pagpili natin ay nagdadala ng kabutihan. Ang pagpili sa plano ng Diyos ay nagdadala ng kabutihan sa buhay natin. Ang pagpili sa kasalanan ay nagdadala ng kapahamakan sa ating buhay. Kaya sana po, oh, sa ating pagninilay na ito, at si nakatingin tayo kay Maria, sa kanyang pagpapakumbaba at bukas palad sa pagtugon sa plano ng Diyos sa kanyang buhay, tayo rin po sana ay maging bukas sa plano ng Diyos. Sumagot ng yes kay Lord at no sa kasalanan. Si Maria ay katuwang natin. Si Maria ay kalakbay natin. Si Maria ang inspirasyon natin sa pagtugon natin ng oo lagi sa tawag ng Diyos sa atin. Tawag ng kabutihan, tawag tungo sa kabanalan at kaganapan ng buhay. Amen. Magsitayo na po ang lahat. Minamahal ko mga kapatid, manalangin tayo na matularan natin ang halimbawa ni Maria na may mababang loob, puno ng pananampalataya at laging handang tumupad sa kalooban ng Diyos. Ang ating itugon sa pamamagitan ni Maria, dinggin mo kami. Sa pamamagitan ni Maria, dinggin mo kami. Bilang bayan ng Diyos, tayo naway sumulong sa ating paglalakbay sa pananampalataya sa ilalim ng paggabay at pagtuturo ng ating kaparian. Manalangin tayo. Sa pamamagitan ni Maria, dingin mo kami. Ang mga pinuno ng ating pamahalaan naway gumawa ng lahat ng paraan upang maitaguyod ang kapayapaan at pangalagaan ang kapakanan ng kanilang mga nasasakupan. Manalangin tayo sa pamamagitan ni Maria, dinggin mo kami. Ang mga lalaki at babaeng nagtalaga ng kanilang sarili sa Panginoon, naway maging mga tunay na saksi sa kaharian ng Diyos sa pamamagitan ng pagiging tapat sa kanilang pangako. Manalangin tayo. Sa pamamagitan ni Maria, dinggin mo kami. Ang mga kabataan, naway maging tapat sa kanilang pananampalataya, bukas-palad sa kanilang pagmamahal, at matatag sa kanilang hangarin. Manalangin tayo. Sa pamamagitan ni Maria, dinggin mo kami. Ang mga namayapang tumugon sa tawag ng Diyos, naway makabahagi sa kagalakan ng hapag ng Panginoon. Manalangin tayo. Sa pamamagitan ni Maria, dinggin mo kami. Ama, naging tao ang iyong walang hanggang salita ng italaga ng mahal na Bering Maria, ang kanyang buhay sa katuparan ng iyong balak. Matularan nawa namin ang kanyang halimbawa sa paghahanda para sa pagdating ni Jesus na iyong anak na aming Panginoon. Amen. Magsiyo po po ang lahat. Panginoon, aming handog ang tinapay at alak ali ng bayang umaasa sa mayo na po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid o paghahain natin ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurian niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama namin lumika, itang mo ang paghahain ito upang ang mga nagdiriwang ay magkasalo-salo sa sinasampalataya ng dapat na asahan sa darating mong anak na aming inihintay sapagat siya ang namamagitan kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon at sumaiyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na Siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Heso Kristo na aming Panginoon. Ang pagsusugo mo sa Kanya ay ipinahayag ng lahat ng mga propeta. Ang pagsilang Niya ay pinananabikan ng mahal na berheng Kanyang inang tunay sa kapangyarihan ng Espiritung Banal. Ang pagdating Niya ay inilahad ni San Juan Bautista sa Kanyang pagbibinyag. Ngayong pinaghahandaan namin ang maligayang araw ng Kanyang pagsilang. Kami ay nananabik at nananalanging lubos na makaharap sa Kanyang kadakilaan. Kaya kaisa na mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, usana sa kaitaasan pinagpalang na paririto sa ngalan ng Panginoon, kung sana sa kaitaasan, magsiluhod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito, upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Isu Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya. Pinagati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumikanin, ito ang aking katawan na iahandog para sa inyong. Ngayon din naman na matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin. Tumayo na po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't inaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at tugon ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaisa ni Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay, ngayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria, na ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaysa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang sa walang hanggan. Amen. Sa tagubilin ng mga nakagagaling na utos at turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag po natin ng lakas loob. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kaming ipahintulos sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw. Iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Kristo sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa. Ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo at at rin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, mawaka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, mawaka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod po ang lahat. Ito ang kordero ng Diyos, ito na nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang, ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng Amen pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago mali sa harapan ng pari o ng lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po. bang aku moy tubdi Hintay, hali ka na. Magbalik ka, pangako mo'y tupdin mo na. Panginoon hanggang kailan kami sa iyo'y mag Hintay halika na magbalik pangako mo'y tupdin mo na Available pa rin po ang ating official na kalendaryo for 2024. Mari kayong magtungo sa finance office. Ang oras ng finance office ay ang mga sumusunod. Kapag lunis hanggang Webes at Sabado, alas otso ng umaga hanggang alas singko ng hapon. Kapag biyernes at linggo, alas singko ng umaga hanggang alas otso ng gabi. Meron po tayo mga booth na malapit sa BPI Quezon Boulevard, entrance at cardinal sin building. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ng lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar, tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana na Jesus Nazareno magsitayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal ang mga pinapagsalo-salo mo sa iyong banal na piging ay pagkakamtin mo ng tunay na kapangyarihan bilang kapakinabangan sa ginanap na pagdiriwang sa pamamagitan ni Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumayin ang Panginoon. At sumayo rin. Mahal na pong Isus na sareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angka na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan ng may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga may daladala nilang imahin at dasalan. Sa pamamagitan ng bendisyon na ito, naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa binyag, na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran, bilang Panginoon magpas sa walang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng ating mapagmahal na Diyos, ang Ama at ang Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Umayo kayo, taglay ang kapayapaan ng poong Isus na Salamat sa Diyos. Nuestro Padre Jesus na sinasamba ka namin. Pinipinto ka namin. Aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, iligtasan. Tasmo mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayahan ay sa gisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal Kanahamin. nuestro Padre Jesús Nazareno, ni lulualati Canamin, nuestro Padre Jesús Nazareno, dinarangal Canamin nuestro padre jesús nazareno ni a ti